Hello, good day everyone. Welcome to my YouTube channel, Pinoy Mavericks. This is G2 and right now, ang guest po natin is isang DepEd teacher. Let's all welcome Teacher Ella. Yes, hello everyone. I'm Ella Maritain po from Senior High Dolobaw, Pampanga. And currently, I'm a DepEd Substitute Teacher 1 at San Jose Apunan Elementary School. And I also top the rank 1 Comparative Assessment Result Registry of Qualified Applicant School Year 2023-2024 Elementary at Lumbao North District. So today, I'm going to share po yung mga iba't ibang secrets on how to top or rank the RQA Teacher 1. Wow! So, parang napakabigat nun na Teacher Ella. Akala ko dati pagka-graduate mo ng education and then you take the board exam then you pass, akala ko that's it. So may mga ranking pa pala natin natawag. Yes po. So, hindi lang po yung pagka-graduate mo is mag-a-apply ka ng work sa DepEd and that's ano na po, kasama ka na. Hindi po siya ganun. So, you need to earn it. Kailangan mong pumasa doon sa mga comparative assessments nila, yung mga job qualifications nila para masama po. Tapos, hindi lang doon yun. So, marami ka pang kalaban, marami ka pang kaagaw nung plantilla or doon sa item. Okay. Ito bang ranking na to, way back mga 80s or 70s, andyan na ba yan dati or bago lang to? Yes po, nandun na po siya. Pero ngayon, meron na po siyang new guidelines. Ngayong school year 2023 to 2024, new guidelines na po siya. Hindi na po siya kamukha nung dati. So marami ng pagkakaiba or marami ng adjustment yung ginawa ng DepEd. Okay. So, comparing nung system ba dati hanggang compare sa ngayon, ano yung difference nilang dalawa? Allow me sharing my screen po to sure. Show po yung mga iba't ibang mga nagbago dito sa new guidelines po natin ng memorandum for the item for Teacher 1 po. So, here are the criterias and pointing system for hiring to Teacher 1 positions. So this itong letter A po no, it applies po siya in the kindergarten, elementary, junior high school and senior high school no, na teachers na gustong makapasok sa teaching profession sa Teacher 1 position bilang permanent no, and professional or contractual status. So yung una-una pong nagbago dito sa Teacher 1 position criteria natin is yung education. So, yung education po dati, wala siya. Hindi po siya nakapoint. Pag sinabi po kasi yung education ngayon, dito sa criteria, is hindi dapat graduate ka lang. Hindi ka dapat graduate lang. Dapat meron kang masteral. So, meron po siyang mga pointing systems. So, for education, ayan po siya. So, over here, you can see po the different rank levels, the increments table for education. So, kung dati, wala to, wala po to sa ranking criteria natin. So, ngayon, nandyan na siya. So, pagka bachelor's degree, ayan, kapag graduate ka lang po, no? Pag graduate ka lang siya, wala po siya. Kasi meron po yung meron po siyang computation. So, yung level 6 na yan, ima-minus ko pa po siya, ganun. So, kapag graduate ka lang ng bachelor's degree, zero. Oh my. Zero yung education mo. So, ako po kasi, nung nagpa-ranking ako nung school year 2023 to 2024, nung May po, meron na po akong 36 units. So, there, nasa level 17 na po ako. It means yung education ko, perfect na po siya. 10 points. Yun po. So, yun po yung difference niya ngayon. Kaya, medyo mahirap po na makipag laban
kung wala ka nung education, kung wala kang masteral degrees. So, yun po. Oh my! Yun po ng pagbabago niya. Okay, so kung talaga may plano kang pumasok sa public schools, DepEd, yes, obligado kang mag-master's degree. Yes po, para mas lalong tumaas yung mga points mo. Kasi po, ito po yung mga criterias niya. So, education, yun nga po sabi ko kanina, maximum points possible is 10. So, kung dito pa lang, 0 ka na, so meron ka ng 10 points na nawawala dun sa 100, 90 na lang. So, paano na po siya ng paano? Oh my! So, kung wala kang master's degree, does that mean na wala ka ng chance na makapasok or napakaliit lang yung ano mo, yung chance? Meron naman po siyang chance. Ito pa, meron pa po siya yung sa B, C, D, E, and F. Tulad po nung B, yung training. So, yung sa NC2, yan po, yung mga TESDA. So, ito po yun, pumapasok po siya dito sa training hours. So, dito, medyo humigpit lang siya ngayon. Hindi po siya tulad nung dati. No, yung dati kasi, kahit anong NC2 ang meron ka, inaano siya, sinasali. So, tinitiglan lang nila kung ilang hours yung ginugol mo dun sa NC2 mo. So, yan po yun. Meron siyang increment table training din po siya. Tapos, sa elementary po kasi sa amin, as long na may NC2 ka, okay lang. Pero, kapag senior high school ka, or junior high school, meron po kasi silang mga major. Diba po yung BS Ed, major in Filipino. So, mga ganun. Pumapasok na po doon yung kailangan, yung NC2 mo, connected siya. Kung anong major ka. Or kung sa TLE, ganun yung cooking, mga ganun. Sa, ano yun, senior high school. While sa amin, sa elementary, okay lang po kung papasok ka ng housekeeping, kung papasok ka ng yung sa ICT, tapos kung papasok ka ng ano po kasi yun, yung sa management. Mm-hmm. Pero ngayon po kasi yung mga iba, dati kasi nabigla ako, meron po palang NC2 yung sa hilot. So yun, actually yung kasama po namin, hindi po napabilang yung training niya because yun nga, hilot po yung NC2 niya and mas lalo humigpit si DepEd, hindi niya po kinukuha yun. Yung kinukuha niya lang is yung connected sa teaching, connected sa education. Hindi na niya kinukuha yung mga cater, yung sa mga anong tawag yun, yung sa mga events, yun po. Yeah, events management, mga ganun. Hindi na po niya kinukuha yung mga ganun. So, okay lang sa kanya, housekeeping, sa computer, yung mga ganun. Pero yung kilot, catering, yung mga ganun, yung hosting, hindi na events, wala na po yun. So, marami pong na-zero din dito sa training. Pero kung meron naman po silang NC2, ayan po, makukuha naman po nila yun. So, ako po kasi, yung NC2 ko is housekeeping. So, pumasok siya doon sa, how many hours? Sa level 23. So, 10 points po siya. Ito po yung sa akin. Okay. 10 points. So, kapag nakaano po kasi siya, nakaano siya sa table, din yun sa, tapos po, ma-minus, mayroon po kasi siyang computation. Then, next po, yung experience. So, hindi po ibig sabihin na, wala na ako sa education, zero ako. Sa training, zero din ako. So, sa experience, pwede ka pa pong lumaban. So, sa experience po kasi, yung, kung ayun nagturo ka po sa private school, yun po, no? Pagtuturo po sa private school, bawal po yung nagtrabaho ka na hindi connected sa education, hindi connected siya sa pagtuturo. Dapat po, connected po siya. Hindi po yung nag-call center ako. So, di ba, nag-call center po ako. Tapos, yung experience ko sa call center, ilalagay ko dito. Hindi po nila yun ika-count bilang experience. So, connected dapat din po yun. So, nandito po siya. Yan, ito po yung computation doon sa training, experience. So, kapag po, yung experience mo is, eto na dito. Experience,
6 months, yan. 1 year ka nagtuturo sa private school. So, ako po kasi, nasa level 7 po ako, 3 years. So, nakuha ko po dyan is 6. 6 out of 10. 10 din po kasi yung perfect score dito. So, mayroon din po kasi siyang computation. Then, hindi naman ibig sabihin na kung ngayon wala ka pong experience, walang training, walang education. Meron naman po yung Professional Board Examination for Teachers, LET, rating. Yeah, ito po yun, yung rating. Yes, yun. So, kung ngayon po, 99.9 yung, ano mo, yung rating mo sa board exam. So, 9 points na yun. So, meron po kasi siyang computation din. So, yun, meron siya sa rating. Pero kung wala ka nung tatlo na sinabi ko sa ABC kanina, yeah, 30 points na po yung nawawala. Tapos gosh po, ayan, sa ano naman po, meron pa po siya yung classroom observation sa demonstration teaching. So, ito po, actual po siya. Noong last year, naranasan ko po kasi yan yung last year, yung online demonstration po kami. So, parehas lang po siya. Kaso, yung difference ngayon is face-to-face na. So, ano naman po yan, may criteria po siya pa doon. Ibibigay siya doon sa mismong venue po. Kung ano po yung mga criteria doon sa demonstration. Kung paano po kayo magturo. Siyempre, mastery, lesson plans, yun po yun. Tapos, ito po yung pinakabago din dito sa ating criteria na ngayong school year 2023 to 2024, meron pa lang siya. Dati po kasi, interview. Ganito po, nakikipag-usap kami sa mga supervisor, sa mga principal, ini-interview nila kami. So, dun, pero ngayon, sa aming elementary, hindi na po siya interview. TRF na po siya. Yung teacher reflection form. So, yung sa teacher reflection form po, para siyang essay. I-share screen ko din po siya. Yeah. Para magkaroon po sila ng ano, yung sa mga questions and yung mga answers na din. Madali lang naman. Hindi naman po siya mahirap. So, ito po yun. Bibigyan nila kami ng mga papers. Tapos, ganito po siya. Ganyan na ganyan po yung etsura. Ganyan na ganyan yung mga tanong. So, ayan, yung ganito yon. Sabi niya, yung sa Objective 6, how do you maintain a learning environment that is responsive to your community's context? Describe the context in your area and share their teacher practices that contribute to further improvement of your community. So, yan yung mga questions. Yun po, Objective 7 din, Objective 8, and Objective 9. So, meron po ako dito ang mga answer. Yun. Ito yung mga ginamit ko po na answers nung nag-TRF ako. Perfect po yung nakuha ko na score dito. 25 points. So, ito yung ano po. Yung sa prompt 1 dun sa Objective 6, ito po yung tanong dun. Sabi niya, share your teacher practices that contribute to further improvement of your community. So, dito po, ang dinagay ko, yung practices ko na paano ko ma-improve yung teaching ano ko po sa mga bata. Ayan. So, sila na po yung bahala. Ano po yung gagawin nila? Yung paano yung pag ano po nila. Kasi ako nun, hindi ko po siya minemorize. Parang nag-ano lang po ako ng mga points. Yan. Dapat mapakita ko dito yung responsive learning environment, yeah, yung community, yung teacher practice for community improvement. Yung may meron po akong mga target, binubullseye ko po sila. Tapos, dun sa Objective 7, ayan po yun. Ito, yung mga regulation, yung mga laws. So, dapat meron ka rin alam na laws. About doon sa code of ethics, no, doon sa professional teacher. Yung minamorize ko lang na law dito is yung PTPA, doon sa pagiging informed, pagiging updated na teacher. So, yun yung Republic Act number 8, 7836 or the Philippine Teachers Organization Act and the Code of Ethics for
professional teachers. So, sabi ko nga din po kanina, hindi ko sila minemorize. Nag-ano lang po ako, tinarget ko lang yung mga apat na to, yung develop teacher practice, significance of staying informed, action for compliance, integration of principles, commitment to alignment. Then, doon sa objective 8 naman po, is doon po sa practices, uphold the dignity of teaching as a profession by exhibiting the qualities such as caring, respect, integrity. So, dito naman is, kung may experience naman po silang nagturo, makukuha na po nila to. Kasi, papakita mo lang yung pagkikare mo, pagkakaroon mo ng respeto at integrity sa education. At kung paano mo na-practice yung pagiging caring mo, pagiging respectful mo, no? Yun po yun. Then, yung sa last, yun yung sa last po, yung objective 9, to share knowledge and to enhance practice. So, di ba po, hindi naman ibig sabihin na nasa teaching profession ka na is okay na, wala ka nang gagawin. So, dito, ipuprove mo na even nandito ka sa teaching field, no? Nandito ka sa field na to, dapat mapakita mo na nagiging updated ka, nagiging active ka dun sa mga teaching practices, sa mga organizations. So, yun din po yun. Ito din po yung mga answer na dinagay ko dun. So, pinapakita ko dito is nagiging, meron akong mga organizations na ako yung leader, tapos ako, natututo din ako bilang leader. Ganun. Tapos ito, ibibigay ko na lang po siya. Tapos nun, pa-comment sila doon sa ano sa video na to. Tapos send yun na lang po sa kanila. Pag na-subscribe nila, tsaka na-like po nila yung ano, channel. Tsaka yung video. Thank you. Yeah, thank you, Teacher Ella. So guys, if you have questions or comments, mag-comment lang kayo. And then, bahala na kami sa susunod na steps. Yes, ma. Okay. So, Teacher Ella, so, after ng ano, 'di ba, may rank ka ngayon. What's next? 'Di ba po, sabi ko po may as of now, I'm a substitute teacher 1 at San Jose Apunan. Natawag po ako bilang sub kasi wala pa po siyang item, yung plantilla. So, I'm waiting for my plantilla and then nag-update pa lang yung aming AO, yung admin namin. Thus, this coming January, baka meron na pong permanent position. Alright! So, pag po kasi, pag sinabi nating rank 1, pag nasa mataas ka na rank, ikaw yung unang-unang bibigay ng permanent position. Pero ulit, dapat wala pong nakapwesto doon sa school na merong item. So, kung mayroon po ako, nasa localization ko is San Roque Adao Elementary School. So, dun sa localization ko, rank 1 ako. Sa district namin, rank 1 ako. Pero, yung item is sa ibang school siya. Tapos, meron pong nakapwesto dun. Hindi ako pwede. Kasi, uunahin po nila yung nakapwesto. Yung nakalocalize. So, parang kung saan ka mas malapit. Pero, kung wala, katulad po sa San Jose Apunan, walang nakarank doon. So, kung mayroong lalabas na plantilla doon, ako yung unang offeran. Yun po yung maganda doon sa RQA na ikaw yung nangunguna. Kasi ikaw ang unang tinatawagan. Sa ganitong ano ba, profession, Teacher Ella, marami bang competitors na teachers talaga? As in talaga bang marami talaga kayo? Yes po, sobra. So actually ngayon sa local ko po is di ako nagkakamali 11 or 12 kami. Doon sa local pa lang po namin ha. Yeah. Doon sa school. So doon sa district, po namin is nakipag-compete kami 22. So yung pumasok lang ata is 20. 20 lang po kaming nasa ranking. Kasi po sinasalak po talaga nila. Tapos tinitignan talaga yung papers. Pero, yung reflection ko, last year, konti lang po yung napapasok. Kasi mataas po yung
anong tawag doon? Mataas yung ano ng DepEd eh. Mataas po yung criteria niya. Yeah. 70 points po kasi. Kaya doon ka pa lang pwedeng pumasok doon sa RQA. So pag 70 points ka, pwede kang malagay doon sa mga position na sinasabi ko po kanina doon sa 1 to 20. Pero kapag wala ka sa 70 points, wala. So last year, napasok po yung sa amin, 19 lang po kami. So ngayon, 20. So ibig sabihin, mas malaki yung ngayon. Tapos last year din, share ko rin po, last year, pang rank 16 lang po. Diba? So ano po talaga, yung blessing in this guys, yung criteria ni DepEd ngayon, kasi sa akin lahat siya in favor. Oh. So yung dati po kasi masalimuot po yung dati, medyo mataas yung standard nung DepEd. Kasi ngayon 50 points pasok ka na. So 50 points. Maraming chance, mas malaking chance na makapasok. Kaya din po shinare ko lahat na nung sa TRF, yung sa teacher reflection po kanina, kasi 25 points din po yun eh. 25 points na agad. So alam mo na sa sarili mo na perfect na to agad. Ganun. So maganda kasi malalaman mo kung nasang ano ka na, points ka na pala din. Maganda. Yes po. Napakalinaw. Mm-hmm. ilang ranks ba yung pinag-uusapan natin, Teacher Ella? Yung mula pinakamababa hanggang pinakamataas? Actually po, sabi ko nga po kanina, kapag hindi pumasok yung score mo, dito po ngayon sa 50 points, hindi ka masasali. Hindi po kayo masasali dun sa ranking, dun sa position. Ilan ba to? Kahit nagpasa po kayo ng paper. Kahit nagpasa kayo ng paper, kung hindi sapat yung puntos, yung points po, wala po. Tapos yung sa amin po ngayon, yung doon po sa amin, hanggang rank 20 po yung sa amin. 20? Yes po. Yung rank 20 namin, 60.54 points po siya. So, okay, yung rank, the higher the number, mas mababa yung ranking mo, di ba? Ganun ba yun? Wait lang po. I-share screen ko po siya para mas malinaw. Para sa kaalaman natin lahat. Kasi totally, I'm also a zero idea dito sa ano. Pag, di ba pa, parang sa games, pag malaki yung, mas marami yung points mo, ikaw yung nanguna. Okay. Ayan, so, yan po yun. So, yung, yan po, yung sa akin po is, medyo, dikit po kami nung rank 2, 89.28 yata or 26 po siya. Tapos, medyo nalamangan ko po siya dun sa education. Ay, sa, hindi education, sa experience. Doon sa experience ko sa private school. So, itong mga to, yung mga nakikita nyo po from rank 1 to 20, yan pong mga yan, yan po, diba, nakita nyo po yung education nila, zero. Zero. So, yun sa, yan po yung sinasabi ko kanina. So, kung may balak po kayo na mag RQA, magpa-rank bilang teacher 1, dapat ngayon pa lang po, umpisahan nyo na pong mag-aral. Oh my God. Yes po. Pero Teacher Ella, what if i-continue mo ng ano, ng PhD or doctor's degree? Does that make any difference? Tataas ka pa ba noon or pinaka perfect na po yung 10. So okay na 'yon kapag naka 36 units ka, kahit ituloy mo na lang siya pag nasa teacher 1 position ka na. Kasi yung ano lang po naman dyan is nilalabanan mo is yung units na ma-earned mo dun sa masteral para dumagdag yung points mo. Kasi po wala lang mas higher sa 10 eh. You know what? Yun yung max. Maximize na. Pero kung PhD ka, doctorate ka, ganyan, 10 points na po yun. Yun na po yung pinakamataas. Okay. So, matik pala pag masters na, yun na yung max, hindi ka na pwedeng tumaas. Hindi na po. Yun na po yung pinaka, ano, just yung sa, kumari po yung sa experience. Yeah, sa, kumari, 20 years ka na. 20 years ka na sa private school. Ay, sobrang, yun na talaga yung pinakamataas. Kasi yung pinakamataas, I think, is yung, kapag naka 5 years or 7 years, 10 points na yon, perfect na yon. Pero huwag ka nang tatagal sa private school. Kung balak mo din naman mag-DepEd. Is there something wrong ba pagka nag-private, pagka bumabat ka sa private compared doon sa public school?
Kasi po sa private schools, depende po yan kung saang private school ka. Kung maganda po yung school niya, yung mga exclusive schools, syempre merong matataas yung ano po nila, di ba? Yung matataas po yung mga salary dyan. Yeah. Siguro may mga insurance or may ano sila. Pero kasi sa DepEd po kasi, no, sa public school, yung benefits. Yung benefits, tapos kapag tumataas yung posisyon mo, mas tumataas yung sahod, no? Yung sahod, tapos yung benefits kasi sobrang dami ng benefits po sa DepEd. Yun po yung totoo, kaya gustong-gusto ko din po sa DepEd. Oh, okay. So yun yung pinakang, ano yung pinakang goal na talaga, the benefits. Yun parang, di ba po yung retirement, parang future mo kasi yung iniisip mo nun. Kasi kung sa private ka, parang, oo, mataas yung sweldo mo, pero hindi siya practical. Hindi practical na nandutun ka, tapos pag tumanda ka na, yun, wala ka namang matatanggap eh. Kasi yun po yung nakikita ko dun sa mga ano, yung parang after nila, wala na silang mga, ano yun, pensions, ganun, yun, yung ganun po. So kasi, yung pagde-DepEd po kasi, ang habol kasi dyan, kaya kami, nag-aspar kaming makapasok sa DepEd, is yung retirement, yung pagtanda mo, meron kang papasok, ganun. Okay. So, Teacher Ella, any future plans pa na, ano, pampa-level up sa career? Ano po, yung, ayun nga po, sabi ko nga po kanina, is yung sa master's ko, complete academic requirements na po kasi ako. So, CAR na ako. So, ibig sabihin, thesis na lang yung kulang, gagraduate na ako ng master's. So, ngayon, yung ginawa ko kasi ngayon is nagpahinga muna ako. Kasi yung pandemic na 2 years po nun, nag-aral po ako, tapos nagtuturo, nag-aaral, nagtuturo. So, parang nabigatan, ganun. So, ngayon, pag na-permanent na ako, and I'm claiming na permanent na ako this 2024, para hindi na ako mag-RQA next school year, tutuloy ko na siya, tapos nun, para tumaas na din yung posisyon, tapos, yun nga, ano po, well, ano po yun, yung gusto ko ding matapos ng PhD, ganun. Tapos, okay. Gusto ko din, actually, maging principal. Yun talaga yung ginagol ko. Ayokong maging ganito lang, yung teacher one lang, ayokong ganun lang. Gusto ko mas higher position. Kasi, napapagod ka na din, why not level up mo na, siyempre. Mas ano pa yung compensate, yung equal yung papagod, equal yung ano din po, sahot. So, sa DepEd ba, Teacher Ella, paano tumataas ang position mo dito? May mga exams din ba to or kung ano-ano? Na yun po, sabi ko po, same as yun sa Teacher 1 po na RQA, meron din po, yes po. So, meron po silang dalawa po yata yun eh. Actually, yun yung IPCRF. Hindi ko alam, hindi pa ako masyadong familiar doon. At saka yun, yung RQA for Teacher 2 and 3. So, yung sa RQA po, na Teacher 2 and 3, yun yung kailangan, may earn ka na master degree, may ma-earn ka na ilang years ka na dito. Meron din po silang mga, may mga criteria na sinusundan. Tapos nun, makikipag-ranking ka din. Ganun oh, din so po. Panibagong criteria na naman pala. Panibagong yes, competition po. Na naman. Yes po. Which is, ang ano naman sa akin is, maganda yon. Kasi po, hindi nagiging, yung mga teachers natin, kasi dati, tawa, ito na yung dati, chichismis ko na. Dati kasi, yung nangyayari, ano, alam niyo po yung paper, kung mara graduate ka, graduate ka ng master's degree, papahiramin mo ako ng papel mo. Papasa ko yun. Tapos ako, mag-increase ako. Ganun po dati. Nung 80s, 90s, ganyan. Yeah. So, medyo madumi. Medyo madumi dati. Pero ngayon, talagang pagod mo, ano mo, talagang alam mo na yung mga pumapasok ngayon dito sa position na to is karapat-dapat sila. Ganun po. Okay. Ito, Teacher Ella, medyo lilis ako ng konti sa ranking natin. Yes po. Kamusta ba ang ano natin sa Pilipinas? Ang educational ano natin, level natin? Actually, dito sa Philippines po, nakakasabay na tayo eh. Di ba po, yung curriculum natin ngayon is K-12.
So, ano na tayo eh, globally competitive na po tayo. So, yung mga bata, kaya nga yung grade school sila, mahihirap na yung mga lessons, talagang kapag, tapos mahihirap siya, oo, pero kapag nag-high school sila, senior high school, yung mga ganyan, is mas madali na para sa kanila. Kasi, spiral curriculum po siya, from inverted po na triangle. So, yung from difficult to easy. Yes. Tapos, ang narito ko ngayon, dito sa education natin sa Pilipinas, sa mga students and also teachers, is magagaling po lahat. Kasi, ako po kasi personally, yung anak ko ngayon, sa public school siya nag-aaral, and I can see the difference na, yun sa private, ang pagkakaiba na lang talaga ngayon sa private school and public school, may aircon. Kaya dapat may aircon na tayo. Yeah, oo. Para makasamay na. I remember dati, yung impression sa public school is hindi ganun kaganda. Kaya most of the parents is choosing talaga yung private school. So, hindi private na ganun school. Ngayon. Hindi na ganun ngayon. Hindi na po. Kasi po, marami na pong mga ginawang improvement yung education. Tulad po nung ginagamit namin everyday, yung daily lesson logs. So, yung mga yan, downloadable sila. So, kami, pwede namin kunin yung idea dun. Paano namin ituturo yung ganito sa mga bata. So, nasa sa amin kung susundin namin yon or gagawa kami ng ibang strategy, ganyan. So, ano siya, marami ka ng pagkukuhanan na resources. Then, nandun na din sa YouTube, yeah. Nandun na din sa Scrive. So, marami ng learning platforms na tumutulong sa amin. Tapos, makikita niya na po sa mga public schools ngayon, meron na silang mga TVs, mga projectors, talagang level up na. Totoo kasi yan. hindi na si teacher, hindi na siya mahihirapan na ma-cater yung mga needs ng mga bata. All right. Well, which is really true kasi yung anak ko ngayon nasa public school din. And actually parang ibang-iba na yung ano yung turo eh. Pero Teacher Ella, bakit merong normal na level na grade tapos merong SS or special science? Yes. But bakit may ganun? Actually yung ano po yun, yung iba-iba po kasi yung mga ino-offer ng mga schools. So may mga accreditation po kasi sila para maging science school yung school, ganon. So, pag sinabi kasi nating science school, alam mo na yan, matatalino sila. Pag sinabi nating normal, okay naman. Matalino din naman. Kaso, hindi sila katulad nung mga sa science school. Kasi meron silang mga science subjects. Kung ngayon, sa grade 1 to 3 po namin, sa mga normal, yung sinasabi niyo pong normal, yung sa amin, sa mga elementary schools na walang science class, science schools, wala kaming science subjects sa grade 1 and 2. So, yung sa kanila, meron silang science subject. Tapos noon, ang balita ko din kasi, pag science, class, is yung ginagamit po na ng language, pag nagtuturo, is Tagalog, and hindi sila nag-MTP, I think. Ganun po yata. Okay, so ito Teacher Ella, medyo malayo pa rin sa ano sa ranking. Gusto ko lang ding malaman na kasi meron tayong viewers na gusto ding malaman. Ano naman yung ano yung mga teachers sa SPED or yung special education na tinatawag, tama ba? Yun ang tawag. Yes po. Yes po. So yung sa SPED po, is iba din po yung ranking po nila doon sa SPED. Tapos yung mga SPED teachers po kasi meron tayong mga graduates na mga special education teachers po talaga na kayang mag-handle ng mga unique students po natin. No? Yeah. Tapos kasi, sa amin po kasi, kuwari, sa normal school, sa school namin, kapag meron po kami student na nakikita namin na unique student siya, na meron siyang ang gagawin po namin nun is kakausapin namin yung parent, then
sasabihin po namin sa kanya na ipapedia po siya, patingin po siya kung ano po yung ano nung bata. Then nun, itadala po siya doon sa mga speds, na may speds classes po. Kasi dito sa Pampanga, sa Lubao, sa amin, yung Santa Monica Elementary School, ay hindi, sorry, Lubao, yung sa Lubao po, yung sa plaza, sa Lubao Elementary School, siya po yung may sped. Tapos sa Lubao West District, yung Santa Cruz Elementary School, yun naman po yung may sped. So, hindi lahat ng schools, no, hindi po lahat ng schools ay may special education po. So, meron po tayong mga schools na kayang mag, magkaroon ng mga speds. Okay, that's really clear. Teacher Ella, what about your workload? Yung ano mo, yung trabaho mismo. Masyado ba siyang mabigat or ano yung mga ginagawa mo in a daily basis? Actually, dun sa daily basis, hindi naman para sa akin hindi po siya mabigat. Kasi from private school, tapos nag-public school po ako, yung workload ko sa private school, mas mabigat pa kesa sa workload ko sa public schools. At naniniwala ako sa time management. So, sinasabi po nila maraming reports po kami, di ba? Yeah, oo. So, ako po kasi yung tao na kapag nandiyan na po yung mga yung mga reports namin, agad-agad ginagawa ko na po siya. Tapos nun, minamanage ko na yung mga kailangan kong gawin, kailangan kong i-ano dun sa time ko. Tapos kasi pag, for example po, walang pasok ng Saturday and Sundays, so sabi ko nga po sa inyo, meron po kaming DLL, Daily Lesson Logs. Yun po yung mga ginagamit namin para yun yung ginagamit namin na mga guides para gamitin yun sa pagtuturo. No? Tapos, yung mga yun, ang ginagawa ko po, pag Friday night, kasi wala na din po akong ibang ginagawa, mag-download na ako nun, tapos aaralin ko na sila, gagawa na ako ng mga PowerPoint presentations, mag-download na ako ng mga videos dun sa mga lessons from day 1 to day 5. Tapos naman, yung sa modules, so, ito yung sa modules po, i-insert ko na lang din. Yeah. Kapag walang pasok yung mga bata, nagbibigay po kami ng mga modules. So, hindi lang po namin binibigay yung mga modules na yun kasi trip lang po namin. Hindi po namin trip lang yun. So, connected po siya doon po sa aming daily lesson log. For example, ngayong ano na to, week na to is week 6 kami. So, kukunin namin doon sa module na week 6. Tapos nun, i-coconnect po namin siya dun sa daily lesson log namin. Which is, hindi na siya daily lesson log nun. Home learning plan na po siya. So, home learning plan na for kids. So, doon, nakalagay na po yung mga, kung ano yung binigay po namin, ano yung page nila, ganun nila. Tapos, ito din yung misinterpretation nila sa aming public school teachers. Yung akala po nila pumapasok kami na walang alam. Akala nila pumapasok kami na hindi kami ready sa tuturo namin. Mali po sila to. Yan nga yung sa DLL, yung mga daily home learning plans. Tapos yung principal po namin, chine-check po niya yun. Yung mga learning materials na ginagamit namin, may pakialam po yung mga principal sa amin. So, hindi katulad nung, syempre diba yung, ako din po kasi akala ko dati nung wala ako sa public school. Yeah. Akala ko, ay, pumapasok na siguro sila para sa sweldo. Ganun eh. Ganun yung interpretation nila. Even me dati. Pero nung nandito na ako, ay mali. Ano pala, hindi pala trip-trip lang to. Hindi pala nagpapamodule lang siya kasi trip niya lang. So, hindi po yun, no? So, lahat po ng mga teachers is pumapasok sila na may alam, na merong ituturo. So, akala lang po natin maraming reports ganun. Oo, marami. Pero, nasa teacher po din kasi yan kung paano niya gagamitin yung time management. Paano siya magiging flexible dun sa mga reports na binibigay po. Yeah, okay. Teacher Ella, paano naman yung mga students? Paano yung mga naiiwan? Paano mo siya inaangat? Ayun po. So, doon po sa aming class programs, meron po kaming remediation.
So, meron kaming time na binibigay doon sa mga naiiwan, mga nag-remedial. So, yung class program ko kasi, 7:30 to 11:40. Pero, syempre po, pero, yung mga remedial, pwede ko po siya, yung, actually, sa class program, 7:30 to 11:40, yung Monday ko. So, yung, pati na yung homeroom guidance ko po, kasama na yung subject doon. Tuwing Monday lang po yun. So, yung Tuesday to Friday na morning na 7:30, it's nagiging 11:30 lang po, or 11:20, 7:30 to 11:20. So, yung remaining time na 11:20 to 11:40 or 11:30 to 12 onwards, pwede kong gamitin yun dun sa remedial classes ng bata, yung interventions. So, kung nakikita ko na yung bata is naiiwan siya, so, pwede kong gawin na time yun para i-remedial siya. So, yung sa afternoon po kasi, hindi siya, wala kasi siyang time for remedial yung sa afternoon sa class program ko. So, yung dun po kasi is preparation for second day. Yung lesson planning, yung mga activities sa school. Kung meron kaming mga, meron pong mga programs na gagawin. Kasi yun po yun. So, ngayon po kasi, yung ano namin, yung pasok namin is 7:30 to 5 o'clock. So, oh boy, so ano pala to? Patience, dedication, compassion para matuto yung estudyante. Grabe. I hope lahat ng teacher katulad mo, Teacher Ella. Solid, napakagaling. Wow. Teacher Ella, ito naman, well, ito naman ay narinig ko lang at nababasa ko sa mga articles, sa mga balita sa TV, sa YouTube. Totoo ba to na meron daw ba nangyayaring parang mga bayaran para lang makapag-rank? Sadly, meron some. Kasi po, actually ako, isa rin po ako dun sa mga natakot dati dyan. Kasi dahil hindi naman financial stable, wala naman ganun kaano sa financial. So, meron mga nagka-under the table para makuha yung ganung rank. Para maka-ano ng ganun. So, hindi naman po nawawala yan eh. Sa kultura natin. Sa kultura natin. Part of our culture. Kahit sa meron talagang ganyan. Pero, thankfully, no? Ngayon, dun sa ginawa ng DepEd, is, naging mahigpit, at nawala na yung ganun po. Pero dati, sobrang talamak po siya. Talagang, parang, kung may pera ka, talagang, papasok ka. Ganun yung, dati. Pero ngayon, hard work, talagang, pagpapagurin mo po siya. Yeah, which is dapat naman talaga, hard work and patience talaga, lahat eh. Oh boy. So, eto na lang, Teacher Ella, ano naman yung pwede mong i-advise doon sa mga teacher na gustong mag-ranking din? Congratulate ko lang po yung mga new LPTs, yung mga newly licensed professional teachers na pumasa po doon sa board exam, no? So, congratulations and welcome to the reality! So, nandito kayo ngayon, nanonood kay Pinoy Mavericks, kaya nandito kayo kasi gusto nyo malaman yung doon sa RQA natin at nag-uumpisa na yung tapak ninyo doon sa realidad ng teaching. So, hindi ko naman sinasabi na nasa private school ka, wala ka pa sa realidad. So, nasa realidad ka na, nasa kalahati. Pero kapag nasa public school ka na kasi, nasa 100% realidad na talaga na wala nang nagpa-pacify sa'yo, nagbe-baby, ganon. So, ang tip ko lang po is, lagi pong mag-research, maging updated sa lahat ng mga new guidelines, new criterias, tapos dapat yung sarili mo, hindi ka dapat napag-iiwanan. Dapat laging nakikisabay ka. Kung ngayon, hindi ka pa nag-aaral ng master's, dapat mag-aaral ka na.
hindi ka dapat maging stagnant lang. Kasi, di ba nga, nung college po kasi kami, laging tinatanong ng mga teachers namin, ng mga professors namin, willing ba kayo talaga dito sa profession na to? Willing ba talaga kayo na mag-aral, na mag-aral, na mag-aral, na mag-aral? Kasi pag pinasukan niyo to, mag-aaral lang kayo na mag-aaral. So, dun pa lang po kasi, inaano na kami, sineset na yung mind namin na, mag-aaral ka lang. Kasi, yeah, yung pinasukan mo, education eh. So, parang po yung sa computers, yung mga technology, di ba? Yung nag-update, change. Constant kasi yung change dito. Yeah. Hindi siya, hindi, so yung education, hindi siya magiging stagnant sa'yo. Ay, hindi ka mag-change, eh, hindi siya yung makikibagay sa'yo. Ikaw ang makikibagay sa kanya. Then, ano din po, tip ko lang din po is huwag magpe-pressure sa lahat ng mga taong nasa surroundings. So, hayaan niyo sila na sasabihin na, kasi ako, ito yung pinakatatwa dyan. Kapag graduate ka kasi ng teacher, tapos nakapasa ka na ng LET, may lisensya ka na, agad nilang sasabihin na, uy, ba't hindi ka pa permanent? Ba't hindi ka pa nasa public? Ganun eh. So, huwag niyo silang, hayaan niyo sila. Hayaan niyo sila. Kasi even sa nursing, sa mga ganyan, kapag pasado ka, engineer, di ba? Ganun. O engineer, ba't wala ka pasado? Ganun, di ba? So, ano yan eh. Talagang ganyan sila. So, hayaan niyo lang po sila. Mag-focus kasi sa sarili niyo. At huwag niyong iisipin na kalaban niyo yung ibang tao. Ang kalaban niyo yung sarili niyo. Wow. Kasi mas okay yun eh, mas healthy yun na yung sarili mo, yung iniisip na competitor mo. Kasi mas lalo ka pang mag-strive. Mas aanuhin mo pa na, ay, mag-update pa ako. Aanuhin ko pa yung sarili ko. And most importantly, pray kay God. So, ako kasi, lagi siya through yung wins, yung mga battles, yung mga losses ko, lahat. Si God, siya lagi lahat. Even, yun nga sabi ko po sa inyo, as nag-rank 1 ako, dati rank 16 lang ako, last school year, 2022 to 2023, tapos ngayong 2023 to 2024, rank 1 ako. Ano kasi, before po ako mag, ng private school, before ako mag-resign, hiningi ko talaga yung guidance niya. Talagang umiyak ako ng 6 months. So, nasa private school pa lang po ako nun. Umiiyak na ako, pinagpipray ko na aalis ba ako dito, God? Marami siyang binibigay na signs na aalis na ako. Pero, matigas kasi yung ulo ko, kala ko na, ay, pag umalis ako dito, wala na akong parang wala akong makikita na, gano'n na, ano po yung next na trabaho, gano'n. Parang, yeah, ano, kasi parang natatakot ako, gano'n. Parang, bata ka na, yung anytime pwede kang sumugsop or madapa, gano'n. So, sabi ko, ano, hey, wag na, gano'n. Yung, tapos nung nag-bell na talaga sa mind ko na, ay, talagang binigay na talaga yung mga signs. Tapos yung lahat ng hinihingi ko, binibigay niya dun sa time na yun. Dun na yung okay na, alis na ako. Pero, alam ko naman yung mga teachers na viewers natin is mahihirapan kasi sila. Alam ko mahirap na iwanan yung mga work natin na ngayon na sa private schools na nagtuturo. No? Kung saan man tayo nagtuturo, alam ko mahirap silang iwanan yung mga bata. Kasi mahirap silang iwanan. Yun talaga yung, yung battle namin eh. Yung mga iiwan namin yung mga bata. Hindi naman siya sa, kung sa sahod lang po kasi, magkano lang po kasi yung sahod ng private teachers. So, yung private, po kasi noon, 8,000 lang po yung sahod ko noon. So, sahod review. Yes po. So, kailangan talaga is yung matatag yung puso and then yung paniniwala, faith lang talaga po kay God. Yun. Tsaka lagi naman po namin sinasabi yan ng mga teachers na katulad ko na we are the agent. No? Agent kami. Talagang para kaming angel na binigay ni God na calling kasi to eh. Hindi siya yung gusto mo na course lang. Hindi siya. Yeah. Parang pag-pastor, yung mga ganon. Calling siya. Hindi ka nag-teacher kasi trip mo lang. Ganon. Hindi, calling siya. Tinawag ka na mag-transform ng mga lives ng mga students. Yun po.
All right. Wow, napakaganda naman. Coming from rank 1. Rank 1 lang naman, guys. Okay, let's give it up, Teacher Ella.